paninyo guys, break time. Tayo. Mabain ka na dyan sa guys. Madi nga pagkita ti ko. Nakarkarupan na ni Kagamin. Janine Gutierrez. Wala. Napir at peti sa tingko. Pag uli dito rin si Kalito. Nagitinay niya kakadwa ni guys. Iduwa nga napipintas. Mabain na ka no guys. So maglublong mong gatiro pa daw. Pag nga may gumatang peti Milo guys, tagkapi ka magitini duwa nga kakadba. Namus agita ni guys. Ay magmimilit ko pala ako. Milo kanya milatan Milo. Dua ka lang hindi. Pag-isa tayo, bayaran mo mamaya. Beer brand. Awan beer brand na. Kita niya awab na makita ti ko at nga sabihin ko ay ko panis ko. Sagot at laplak pala yung BS. Meron? Meron entrada? Oo, meron. Tagamanutin pa nada yon tay. Sa nga pulaw. Nya gumatang tayo. Anday. May kaya ka payo kan tikyo. May lang. Nagala kayo. Andik na. Pag alas 6 free ang ranggamin. Tanggamin guys. Nagsubli kami officer. Adi ko, diyan kinaut makaagi ko ang tinanong ko.